Hello and good day everyone. Once again, welcome sa aming channel. And today, I am very happy to share another Filipino food. O diba? Ginataang langka na kung saan may shrimp at saka malunggay. Walang katulad talaga ang lutong Pinoy, kaya narito ang ating mga ingredient para sa ating recipe for today. Una ay yung langka. Yung binili ko dito nasa can siya kasi may tinda sa Asian store. So nakabili ako ng isang lata. Ang sunod naman malunggay, o di ba frozen siya kasi walang malunggay dito. And then yung gata, yung coconut milk na nabili ko rin dito, and then yung ating shrimp. Yummy yummy talaga ang shrimp. And then ang ating onion, yung garlic at saka kamatis at ang ating oil. Ito optional lang siya, yung may carrot, mayroon ding patatas, parang kumpleto ricados, pero optional lang talaga yan siya. And then ang ating paminta. At ito optional lang din, Knorr powder na kung saan dagdag lasa sa ating iluluto na recipe for today, and then ang ating asin. Kaya kumpleto na ang ating mga ingredient, kaya start na tayo sa ating recipe. Una, sa ating lutuan ay maglagay ng oil. Katamtaman lang. And then, pag medyo mainit na yung ating oil, ay ready na natin ilagay ang ating onion. So, antayin lang natin na medyo mag-brown siya. Tapos, idagdag na rin natin ang ating next na ingredient na kung saan ito ang partner ni onion, ang garlic. So ayan, pag mailagay na natin ang garlic, so ayan na ang onion at saka garlic, antayin lang natin na medyo mag-brown sila para idagdag naman natin yung ating susunod na ingredient. As in, ang sarap na ng amoy talaga pag partner yung dalawa. So ayan, medyo brown na at brown na talaga. Kaya ngayon ay isunod natin ang ating kamatis. O diba? Isang piraso lang ng kamatis, medium or kung gusto niyo na mas marami, depende sa inyo. Depende rin kung gusto niyo ng mas maraming onion or garlic, okay na okay lang. Sa akin, isang garlic, isang onion at saka isang kamatis. And then, after nyan, ilagay na natin ang ating nangka, langka, or jackfruit. So, nabili ko ito siya sa Asian store na isa-isang lata. And then, okay na okay siya kasi wala talagang jackfruit dito. So, ayan. After some minutes, yan na yan siya. So, parang maano na din siya, hindi na siya matigas, kundi okay na din siya at medyo malambot na. Ang galing talaga. Parang ilang taon na din na hindi ako nakakain ng langka. Tapos, after niyan, ilagay natin ang ating shrimp. O, diba? Kahit may allergy ako sa shrimp, pero okay na okay lang. Kasi minsan lang naman na makaluto ng ganito. Walang katulad talaga pag lutong Pinoy. Kasi ang hilig ko talaga yung sa may mga ulam na may gata or yung coconut milk. And then yung langka, yung mga pambihira lang makikita dito. And then, isunod natin ang ating paminta. Kung gusto ninyo medyo anghang, okay lang. And then, ang ating asin. Kunti lang yung nilagay ko na asin, 1/2 teaspoon, or kung gusto niyo medyo maasin, dagdagan niyo, depende sa inyong panlasa. And then, pag ako nagluluto ng ganito, or nasanay ako na maglagay ng ganito, yung kumpleto na naka-dry na siya na carrot, tsaka patatas, or some herbs, para hindi na ako yung fresh gamitin, pero okay na okay din pag fresh. Ako nasanay ganito. And then, ito din, optional lang siya. Knorr powder. Nilagay ko lang 1/2 teaspoon lang siya, 1/2 teaspoon. Kung gusto nyo, medyo marami. Pero sa akin, kalimitan 1/2 teaspoon lang yung nilalagay ko para dagdag lasa at mas lalong sumasarap ang ating niluluto. Lalong-lalo na lutong Pinoy. So, ayan. Antayin lang natin na medyo mahalo yung lahat, yung mga ingredient. Yung langka, to shrimp, tapos yung ating nilagaw na powder. And then, ilang minutes lang, ayan. So, makikita ninyo na parang lutong-luto na ang lahat. And this time, ilalagay natin ang malunggay. Pambihira makakita ng malunggay dito. Of course, may maliit ako na tanim, pero ito, okay na okay siya. And then, after nyan, yung malunggay at saka yung coconut milk ay sabay ko siya. Minsan, iuna ko yung coconut milk, pero para sa akin this time, gusto kong isabay para hindi ko rin gusto na ma-overcook yung malunggay. So, ayan, creamy talaga.
Natuto ako ng ganitong klaseng recipe sa aking grandmother kasi ang hilig niya talaga sa ganitong recipe. Ang creamy at ang yummy at di ko talaga makakalimutan ang mga lutong Pinoy o ayan. Pakuluin lang ng isang beses pero medium or pwede din low heat lang siya para hindi siya ma-overcook. So ayan. Okay at thumbs up at tapos na ang ating recipe for today na ginataang langka na kung saan may malunggay, healthy na healthy at shrimp. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking video for today. Thank you and please don't forget to subscribe sa aming channel. God bless us all!